Yan, sinalpak na. Then bigyan natin sila ng sticker. Mga shoutout, mga taga Bicol din sila eh. Para manood sila ng vlog natin. Sa YouTube yan. Ito? Ay, aksidente pala. Kaya pala traffic. Ayan, bali papunta namin sa sa shop. Sa papagawan na sasakyan ni Tito Jun. Bali, transfer na kami. Saan, ano nito? Diretso? Saan diretso nito? Masyano. Masyano yung diretso namin. Kasi may shop doon. Sila Tito Jun nasaan? Alam ba? Yan pa. Sira. Traffic din. Nandito na kami sa sa shop, paayusan. Pinaayos namin ka mga bambing. Thank you. Nabilak na sa. Sige, sige, salamat. Si Kuya. Papadudot. Matagal na kayo nag-ano dito? Puro kayo taga Bicol. Ba't daming sakyan dyan? Ano ba yun, mga nariker? Ayan na. Umusok yung kanina eh.
maaga pa. Ilan nyo na naman siya. Kabulot nyo na. Wala ba kayo dyan? Wala ko yung Bakit meron mga sinsap dito? Kala kumplito. Hindi yan. Sinshop dyan. Ayun sa ano? Kabila lang. Sakay po kayo ng tricycle. Pero meron kayong bearing dyan. Auto supply ka. Papa, ano mo sa siya? Natanggal ito. Bilhan mo lang yung Bilan lang bearing. yung biring. Tapos ipapasit ko na lang dito. At pupunta kami dito yun sa ano, may machine shop. Alam niyo ba yan? Hindi po eh, kasi di kami taga rito. Yes, machine siya. Sabi ko sa may tulay. Dito. Tulay? Baka tawid daw ng tulay. Naghanap kami ng ano, machine shopan. Masarado na pati, mag-alas 5 na. Hinahanap namin axle bearing. Dami ng shop. Mag-alas 5 na tuloy. Baka masaraduhan kami. Bagay dun sa machine shop, pinihintay na lang kami. Isang machine shop na lang yung bukas eh. Dun sa unang pinuntahan namin, dapat bukas ba raw nila gagawin. Umalis kami. Hanap kami ng ibang machine shop. Tama kaya yan? Sa Bawasin Shopan. Hirap maghanap ng ano, ng pyesa. Nahirapan kami. Dito kami sa Neil Machine Shop. Ano? Nolly Machine Shop. Sinalang sa ano, machine shop.
Citylin. Ayun po, nakabalik na kami dito sa sa shop. Hirap. Ilang oras kami naghagilap ng mga pyesa. Nandito na kami. Kasi mga mekaniko dito ay taga Bicol din, Albay. Andyan na. Saan? Wala nga kayong dala. Ayan no. Hindi kayo bumili. Ayan po, gabi na. Ang kape muna. Dito dyan. Ano oras na? Alas 6:28. 6:28. At ginagawa pa ng mekaniko yung ang katungaran nga eh. Ayun. Axle bearing. Gabi na. Madaling na. Pero okay lang kasi importante din na disgrasya. Bawi na lang sila ulit. Ubos yung mamalingki nila. Ubos. Nakaubos na ng 9 plus. Hindi pa nakakapagbayad dito. At ginagawa na nila. 6:54. Time check. Kung kaya ba? Bawas pa. Gano'n kaya? Nalapat naman sila. Dapat makapasok sa loob. Bawasan pa. Ano man lang Ano yung ginagawa nyo dyan? Anong langga eh. Kulangan lang ito sa grasa. Hindi na baka sobra naman. Yan siguro. Tapunan niya. Kunti lang naman. Kasi pag sumama, baka lumabas. Okay. Kasi kunti lang naman nabawas yun. Ha? Asan yung engine nyo nabili? Axle bearing. Yan, sinalpak na. Ayan, nasalpak na. Yun na yung gulong. Ayan, bigyan natin sila ng sticker. Mga shoutout, mga taga Bicol din sila eh. Para manood sila ng vlog natin. Sa YouTube yan. Ah, ito? Ayan po at nasa express na kami. Pauwi na. Bali si Minute dito yung driver.
Sukat na kami, sukat. Ayun, sa wakas, nakauwi na kami. Ginagarayat ito, John. Sakit ng ngipin ko. Grabe, sumabay pa. Buwan ko lang kung magdidivisorya kami ngayon.